Good evening mga ka-Progmates, no? Ang ituturo ko naman ngayon is about mathematical operations. No? Ano nga ba yung mathematical operations ay mga ka-Progmates? Yun yung basic arithmetic natin, which is no, addition, subtraction, multiplication, and division. No? So, stay tuned lang kayo. Ang tabayanan nyo lang kung paano siya gagawin. So, let's start! So, mag-create tayo ng bago natin form. Windows form Visual Studio. So guys, no, ang gamit ko na pala ngayon is Visual Studio 2019. Kung wala pa kayo nito, may link dyan sa baba. Panoorin nyo na lang kung paano ito i-install. So mga ka-Progmates, no, ipapakita ko sa inyo is yung simple lang na paggamit ng math operations, no, using bb.net, no, paano siya i-codes. No. Pagkatapos nito, kung nakukulangan pa kayo, so pwede kayo mag-explore sa sarili nyo, yung your own. No. So ito na is basic tutorial lang kung paano natin ipapakita kung paano mag-compute using bb.net. Paano gamitin, no, si math operations using bb.net.
Okay, try natin. Okay. 100. Good. So, yun, no? Tingnan nyo guys, no? Yung sum ng number 1 and 2 is 105. So, syempre, 100 plus 1 plus 5 is equal to 105. So, pag minus mo, 95. So, pag pinag-times mo, 100. So, pag i-divide mo, is 20. And, try din natin gamitin to palabasin using mga button, no? Ilalagay natin tong mga computation na to button. So, mag-create tayo ng 1, 2, 3, 4 button, no? Okay, try natin. Click natin to. Use the message box. Ito natin.
So, try natin guys. Okay na. Tama. 49 plus 49% contribution. So, yun, gumana, no? And, yun lang po sa ngayon, mga ka-Progmates. I hope may natutunan kayo po sa tutorial natin ngayon. And, mag-explore din kayo, no? And, try to challenge yourself, no? Para ma-enhance pa yung talento natin, no? Pagdating sa programming. And, next topic natin is it's all about string manipulation, no? Ito yung isa sa mga mahalagang topic, which is paano ba natin paglalaroan yung mga data, paano ba natin siya i-manage, no? So, I hope you subaybayan nyo and abangan next topic natin. And mga Progmates, kung gusto nyo lang pong i-like tong videos, is i-like nyo lang. Kung may gusto po kayong topic na pwede natin pag-aralan ng sabay-sabay, ituturo po sa inyo yun. And please subscribe na rin po this my channel. And hope you po, I hope po, sana po nakatulong po ako sa inyo. And yun lang po guys. Thank you.